Nagluto ako ng 2 kanton ngayon guys para sa aking mukbang. 2 kanton lang siya. 2 kanton lang ang kaya ko. Ang tira. Ito nga pala siya guys, Indomie. Gawang Indonesia. May goreng. Isa lang ang kaya ko dito, pero dahil mukbang tayo, so ginawa ko na siyang 2. Hindi ko isasama lahat tong may mantika. Isang sachet lang ang gagamitin ko para at least hindi ko nakakain lahat. Healthy pa rin kahit pa paano. So, ito, isa-save ko siya sa susunod. Isang set lang yung ginamit ko sa 2 noodles. Kasi hindi ako mahilig ng 2 talaga. 1 is for 1. Sa akin is 1 is to 2. Ayan, luto mo yung ating noodles. Salain na natin. Yung aking noodles, Indomie noodles, at may pickles ako, cucumber, at meron ako niyang salad. Of course, hindi nawawala yung ating salad para healthy. Kahit kumain tayo niyang kanton, may panlaban pa rin. Diba? So, ayan. Kain na tayo, guys. Guys, and before anything else, before we eat, we're going to Amen. Trinay ko lang kumain nito guys, pero hindi ako kumakain talaga nito. Ngayon lang. Tubig lang ako.
Kumakain naman ako nito every ano lang, once or twice a month. Itong pickles na to, maalat na maasim. Last na, hulog pa. O, di ba naubos ko? Ayan, thanks God. At isang araw na naman ang lumipas sa ating buhay at nalampasan natin ng ating mga pagsubok. Maraming salamat po sa inyong suporta sa aking Team Kuroda, Miss Anaganda. Maraming salamat po. I'm so thankful na kasama ko kayo sa aking journey dito sa YouTube. At sana huwag po kayong magsawang sumuporta sa bawat isa, sa mga nangangailangan ng tulong. Alam kong nandyan lang kayo lagi. Maraming salamat po sa inyong panunood at see you guys next time po sa aking mga video pa na i-upload. Please do subscribe sa mga hindi pa naka-subscribe. Likes and share lang din po sa aking mga videos. That's it. See you next time guys. Bye!